Shi. Oh. Di ba nag-aaral tayo kanina nun sa kamay? Madali ba yun para sa'yo, nak? O, try natin. Tanungin ka ulit ni mama, ha? Kung alam mo pa, kung natandaan mo pa. 7 times 7 gamit lang ang kamay. Technique. Patingin ako dali. Ito, 7. Ipapag 10 mo daw bilang dito sa dalawang 7. Talaga. 10, 20, 30, 40. Mayroon ka ng 40. Tapos itong nakasaradong to, Ano daw po? ipapag times. Tapos, 3 times 3 equals 6. 3 times 3? Equals 9. O, meron ka ng ano? 49. Paano mo nasabing 49? Kasi ito, 40. Kasi pinagsampo to. Tapos ito, Okay, very good. Isa pa. 7 times 8. 7 times O, 8. dali. Ito. Ipapagsampo mo daw dito ulit yung bilang na to. Oo. So, 10, 20, 30, 40, 50. Meron ka ng 50. Tapos, Itong ano na to, nakasarado, ipapag times. So, 3 times 2. So, 6. Yung sagot, 56. wow! 7 times 9. 7 times 9. Ito, ipapagsampo ulit. 10, 20, 30, 40, 50, 60. O, meron ka ng 60. 60. Tapos, itong nakasaradong to, ipapag times. So, 3 times 1. So, equal 3. So, yung sagot, 63. Wow! Isa pa ulit. Ano pa? 8 times 7. 8 times 7. Ipapagsampo mo ulit ito. So, 10, 20, 30, 40. Ba't nakabukas pa yung nasa taas? Di ba nakasarado dapat ang lahat ng sa taas? Ano ba yung sabi ko? 8 times 7? Opo. Oh. 8 times 7. Oh, nasan ang 8 mo? Saan? 6, 7, 8. 6, 7. 8, ano ba sabi ko? 8 times 7? 8 times 7. 6, 7, 8. Okay. Ipapagsampo mo ulit. 10, 20, 30, 40, 50. Meron ka ng 50. May 50 na. Tapos, ipapag times mo daw to. 2 times 2. 2 times 2 ba? 2 times 3 equals 6. Yung sagot natin, 56. Okay. 8 times 8. 8 times 8. Itong 80, papagsampo mo ulit bilang. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Meron ka ng 60. So, ito, Yung nakasarado, ilan yan? nakasaradong to. So, ipapag-times mo daw ito. Ilan yan? Ilan yan? Ito. 2 times 2 daw. 2 times 2. So, 2 times 2 ano? 4. So, yung sagot, 64. Wow, galing na. 8 times 9 naman. 8 times 9. Asan yung 8? 10 mo ulit yung bilang. Asan yung 8 mo? Ayan. 8, tapos ito yung 9. Okay. Pagdoktongin. Tapos, taga-sampo ulit. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Meron ka ng 70. Oo. Itong nakasakadong to, dapat i-times. So, 2 times 1 daw. Dito yung sagot. So, meron kang 72 yung sagot. Wow! Ang galing naman ng baby ko. Mayroon pang tatlong tanong si mama. 9 times 7. 9 times 7. Ito ipapag 10 mo ulit. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Meron ka ng 60. So, ito 1 times 3 daw. Diba equals 3? So, meron ka ng 63. Okay. Sagot. O, 9 times 8. 9 times 8. Ito, ipapag 10 mo yung bilang. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Meron kang 70. Tapos yung 1 times 2, diba 2?
Kung meron ka ng sagot, 72. Okay, very good. 9 times 9. 9 times 9, ipapagsampo mo tong bilang. Oo. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Meron kang 80. Tapos, itong 1 times 1, ipapag-times. So, 1 times 1, di ba 1? So, meron tayong sagot, 81. Wow, ang galing-galing ng baby ko. Ay, alam mo pa yun, anak, yung walang kamay naman, yung by ano na naman, yung by 6. Sige nga, try natin. By 6. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Okay. By 7. Dahan-dahan lang. 7, 14, 21, 28, 35, 40. Hindi. 42. 42, 49, 56, 63, 70. Okay. By 8. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. By ano na tayo? 9. By 9? Okay, by 9. So, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. Parang mas maano ka sa 9, ano? Ang galing naman. Ay, yung 1 to 5, alam mo yon? By 2? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Oh, by 3. 3, 6, 9, 12, 14. Sige, ulitin mo. 3. 3, 6, 9, 12, 8. Anak. 15. Ayun, 15. 18. 21, 24. 28. 27. 27, 30. Oh, by 4. 4, 8, 12, 16, 18. 20. Anak naman. 20, 24, 28, 20, 32. 32, 30, Nakalimutan mo na yata, ano? 36, Oo. 40, Oh, 5. Madali na yung 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 55, 50, Diretso lang. 50. 50? Oo. Parang nahirapan ka pa, anak, ha? Parang hindi mo, parang may yung mas mababa, parang nakakalimutan mo yung mas mataas, parang mas kabisado mo. Practice pa tayo, ha? Okay. Thank you, anak. Galing-galing, ha?